Kilala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper. Nicole Hiala! Mula sa mahiwagang Burnay, ang kwento. Modernong panahon ngayon, napakaraming bagong pauso sa social media. At isa na nga dito ang TikTok. Aaminin ko na humaling din ako sa app na ito dahil nakakaaliw naman talaga. Lalo na nang mamayagpag sa mga news feeds ang iba't ibang TikTok versions ng Dalagang Pilipina. Pero bukod sa TikTok, may isang bagay pa akong labis na kinahumalingan. Sa kasagsagan ng samut-saring teknolohiya, hindi pa rin mabubura sa isip ko ang hindi malalaos na karanasan ko tungkol sa mundo ng mga tik-tik. Ay, katatak pala ko. Kinunik yung TikTok sa tik-tik. Ako nagbabasa din ako dati niyan. Ako din. Meron pa ba noon? Nakakaaliw kaya, di ba? Kinonfirm din ng isa. Malamang siya din. Nabaliw sa tik-tik yan eh. Maganda kwento doon. Mukhang scary story pala ito, brother. Hindi ako na-inform. Nakatira ako noon sa bahay ng lola ko sa probinsya. Isang maliit na bungalow ang bahay niya na may tatlong maliliit na kwarto. Dalawang maliliit na banyo, isang kusina, sala at maliit na terrace naka full grills. Kailangan ulit-ulit yung maliit. Bato ang pader ng bahay at yero naman ang bubong. Pero wala itong kisame. Pag summer ay sobrang init talaga at kapag tag-ulan ay dinig naman ang mga patak ng ulan. Isang gabi, nagkayayaang magtong its ang tita ko, ang tito kong bakla, at isang kapitbahay namin. Doon sila pumwesto sa may kusina. At dahil walang pasok kinabukasan, ako at ang kapatid kong lalaki ay nakipag-umpukan na rin sa kanila. Nung mga panahon na yon, buntis ang asawa ng isa ko pang tito. Habang nagkakasiyahan kami, ay natutulog na ang mag-asawa at kalapit na kwarto. Maya-maya, sa gitna ng pagtatawanan namin, ay biglang may kumaluskos sa may bubong. Hala, ano yun? Ang sabi ko, sabay lunok sa inangatakong mani. Ewan ko ba, pero tumayo na agad ang balahibo ko. Iniisip ko din na baka pusang war freak lang ang kumaluskos sa may bubungan. Pero lalo akong kinilabutan nang mapansin kong marahan lang ang pagkilos sa itaas na parang may matutulis na kuko na kumakahig sa bubungan. Doon mismo may nag-iingay sa tapat ng kwarto ng tita kong buntis. Tahimik lang ang mga kasama ko habang nakikiramdam sa susunod na mangyayari. Ako naman, parang gusto ko nang tumakbo at magtago sa ilalim ng mesa. Maya-maya, sumigaw na ng malakas ang butangera naming kapitbahay. Sinigaw niya na umalis daw. Yun! Kasi may buntot pagi kami. Yun ang sigaw sa kanya kung anong mamang meron sa may bubungan. Habang hawak-hawak ang mga baraha nila, pinakikiramdaman pa rin nila ang susunod na mangyayari. Pero matapos mapagbantaan ang epal sa bubungan, ay hindi na ito muling kumahig pa. Payapa na sana kaming lahat, magnang bigla namang bumukas ang gripo sa banyo. Napatayo talaga ako sa kinauupuan ko
at dahil ako na ang nakatayo, sa akin na inutos ang patayin ng gripo. Tawa sila ng tawa habang tinatakot ako. Nahimasmasan lang ako nang may nagsabing, baka hindi lang naman naisara ng mabuti ang gripo. Pikit mata akong pumunta ng banyo. Pinatay ang gripo at wala naman ako nakitang kakaiba. Akala ko ay tapos na ang katakutan. Paglabas ko ng banyo, nakita ko sila sa labas ng bahay na nag-uumpukan. May dala silang flashlight na nakatutok sa bubungan. Yung tito kong may asawang buntis, gising na nun at naabutan ko ang nagsasaboy ng sandamukal na asin sa bubong namin. Bago sila bumalik sa pagtulog, ay naglagay pa sila ng isang bugkos ng bawang sa may bintana nila. Inihanda din niya ang buntot pagi sa may ilalim ng kama. Dahil bata pa ako noon, hindi ko masyadong naiintindihan ang mga nangyayari. Pero ang kwento ng mga tito ko sa akin, may kapitbahay daw sila na walang filth room o yung kanal-kanalan sa upper lift. Ah, ito. Kanal-kanalan sa upper upper lip. Kasi naman nakalagay doon lip. Hindi ko naiintindihan. Anong upper lip? Uy, wala ka lipstick sa upper lip mo. Anong upper lip, te? Eh? Pero kami okay, naiintindihan namin. Sanay kami sa mga friends namin ganyan, eh. Dalawa gets na gets. Ano yun? Marami kami yung friends na ganyan. Come on off. Come on down. Upper lip. I like your lips. Hindi kasi la upper lift kasi L-I-F-T. Yun. So, pero ang kwento ng mga tito ko sa akin, may kapitbahay daw sila na walang filtrum. Filtrum pala ang tawag dito. Okay. O yung kanal-kanalan sa upper lip. Kanal-kanalan sa upper lip. Ang hinala daw nila ay isa itong aswang dahil madalas nitong batiin ang tiyahin kong buntis. Sa kabuuan ay wala namang nasaktan sa amin. Pero habang buhay na yata akong mumultuhin ng kilabot tuwing maaalala ko ito. At para makalimutan ko ang kwentong tik-tik ko, TikTok muna ako. Ako po si Cheche, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Upper lift. Nakakatakot yung upper lift. Eh. Kanal-kanalan. Kanal-kanalan. Kanal-kanalan sa upper lift. Okay na sana eh. May filtrum ka pang nalalaman dyan. Tsaka kanal-kanalan. Pero yung lip lang, hindi mo masabing lip. Upper lift. Totoo ba yun? Oo. Ay nako. Tsaka lift partner, buhat. Yun yung spelling niya. You lift me up, ganyan. Give me the spoon pork. Oo. Spoon and pork yan eh. May F and F syndrome. Spoon and pork. Spoon and pork. Anyhow, okay. Totoo nga ba yun? Yung walang ano kanal-kanalan sa upper lip? Eh, may narinig ako na ganyang kwento na kapag walang lubog yung ano, yung upper lip, ano, engkanto. Engkanto, may lahing aswang, sabi nila. Mm-hmm. Okay, yung iba, may friend ako nagpahiwa. wag lang pagdudahan. Sabi niya kay Dok, alam ko po weird po to. Pero pwede mo ba akong bigyan ng kanal-kanalan? Yung lift niya partner, hindi pang lift ng boobs, pang lift ng ilong, panlagay dito sa upper lift. Makakalok. Wag lang mapagdudahan kasi magdududa ka talaga. O nga no, kasi wala akong kakilala na walang up, nang walang kanal-kanalan sa upper lip. Mm-hmm. May kwento lang naman, malay ko ba kung totoo, wala naman ano, wala namang... Pero akong... tinuloy niya pa rin po yung opera. Ayun po, ang lalim po. Nasobrahan naman. Oo, nasobrahan. Hindi mag-isalita niya, apektado. Anyways, well,
Ako, naniniwala naman ako na may mga ano, na may mga elementals. Hindi ko lang talaga sure yung tungkol dun sa mga ano, pero madali, maganda na lang din yung maniwala kaysa hindi ka naniniwala tapos paniwalain ka nila. Oh. Diba? Ah, ganun ha? Oh, sige. Dadating yung mga ano, putol yung katawan, oh, diba? Oh, ipa-experience ko sa'yo. Ayaw mong maniwala. Ah, ganun ha? O, oh, eto. Naku, nakakatakot. Nakakalurky yung ganun. Tapos may mga kwento rin, diba, na para malaman mo kung yung taong ito, eh, halimbawa, pinagdududahan mo na may may something sa kanya, may pag-aaswang. Sabi nila, tingnan mo daw ng pabaligtad. Ang parang ang tama nyo, diba? Titignan mo ng... Or, titingnan mo kung baliktad yung image mo sa mata niya. Sa mata niya. Oo, parang ganun. Now, nakakatakot naman. Hindi ko alam. But whatever it is, meron man tayong real life experience, meron man tayong first hand experience or kwento po sa atin. Katulad ng lagi naming sinasabi kapag may horror story, prayer is our best armor. Yeah, diba? Pangontra laban sa anumang masasamang elemento, hindi lamang sa mga aswang, pati sa mga masasamang loob. Correct, totoo yan. Diba, lagi po tayong magdadasal to lift us up. Yan. Lalo-lalo na kapag may nakita kang taong walang kanal-kanalan sa upper lift. Ano masasabi mo, Tanghenyo? Walang masasabi ko lang na sa mundo natin, may mga bagay-bagay talaga na mahirap explain. Yes. Maging ng siyensya. Yes. Pero nasa sayo din naman yan kung maniniwala ka. Mm-hmm. Hindi, wala namang mawawala sa'yo kung maniniwala Tama. Ka. Mm-hmm. Parang katulad lang yan ang paniniwala sa mga oils ko. Sa mga feng shui. Sa mga charms. Diba? Oh, may malaking bagay yun ako. Naniniwala ako sa charms. Yes. Pero dati, hindi tayo naniniwala sa charms dati. No? Mm-hmm. Ako natatandaan ko dati, hindi ako naniniwala sa charms. Sa arteng-arte ako sa mga taong ayaw pahawak yung charms nila. Oo. Pero nung ipaniliwanag sa atin ng kaibigan nating expert na nakaka-transfer ng energiya, yes, sa charms, eh simula noon, naniniwala na ako. Hindi arte yung wag hahawakan. Mm. Oh, totoo yun. Basta pininiwalaan mo ang isang bagay, posible na magkatotoo ito. And kanya-kanyang pagre-respeto kasi iba-iba naman po talaga tayo ng paniniwala. Yeah. Correct. Kasi ano din yan eh, isa sa mga nagpapatunay dyan yung kaya nagiging totoo yung mga charms na yan. Mm-mm. Dahil nga, nag-i-exist yung universal law na law of attraction. Yeah. So kung anong pininiwalaan mo, iniisip mo, yung Correct. Universe nangyayari. Is that ma-manifest. Yeah. Ina-attract mo kasi. What you think you become. Tama. Yun. Ha? O salamat, Che, sa iyong TikTok story para sa amin. Nakunik mo talaga. Galing mo doon. Millennial. Oh. Maraming salamat. At kung ikaw eh, meron ka din kwentong katulad ng ganyan, pwedeng nakakatakot, nakaka-lurky, nakaka-stress, nakaka-inspire, nakaka-in-love, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Thank you. Salamat sa iyo, Che. O, good luck ha dun sa lahat ng mga kabisyo natin na nagpaplano na sa darating na Holy Week ng kanilang bakasyon. Pero kahit na lapit na. Oo, kahit na bakasyon, eh hindi ibig sabihin nun na makakalimutan na natin kung bakit po walang pasok ng ilang mga araw. Correct. Yeah. Sana maglaan din tayo ng panahon para makapagmuni-muni, ipagsisihan ng ating mga kasalanan at gunitain ng maayos, 'di ba? Sana gawin nating memorable ito para sa ating lahat. Correct. True Laluto lang halong eklabo. O siya mga kabisyo, sana po'y bonggang inyong araw. Batiin ko lang ng happy birthday si La Rose. Ang ganda ng pangalan niya, no? La Rose. Wow. Diba? Happy birthday sa'yo and enjoy your special day. Maraming salamat sa pagtutok. Again, mga kabisyo, kayo pong dahilan kung bakit kami nananatiring number one. Walang hate. Love lang. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Henry Stuper. Na nagpapaalala. Walang matatag na relasyon. Sumalanding may determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng... Love lang. Always your number one. Station.